See, nakita nyo, ganyan na siya kalapot. Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon, iba naman yung style na, iba naman tong vlog na gagawin natin. So magluluto ako ng halal kare-kare with the twist. Okay? So ang gagamitin natin, instead of yung mga malagkit na bigas, iba. So, mashed na pumpkin. Okay? So guys, ganito. Ito yung mga ingredients natin. Okay. Of course, pumpkin. Tapos minash ko na siya, so pinakuluan ko siya sa tubig, tapos minash namin siya, okay? And then, onion, white onion. Paano ba yung ginagawa ng mga vlogger? Tapos yung white onion, garlic, and then yung mga gagamitin natin, susulat ko naman, okay guys? Bok choy, string beans, and then heart, buti pa ang puso may saging. So, yung puso ng saging, okay? Siyempre, hindi natin makakalimutan ang star ng ating lutuin. Thank you po sa friend ko na Francis Pua, thank you. Lily's Peanut Butter. Yan. Thank you, Lily's Peanut Butter, ang sponsor. So, ayan, nagpainit na ako ng mantika. Okay. So, magsisimula tayo. Magigisa muna tayo. Ontario, may pausok-usok pa. Ramdam nyo ba? Para na... Okay. So, una, magigisa muna tayo na, ako kasi, guys, inuuna ko lagi is onion. So, onion kasi nga yung bawang natin. The garlic is, mabilis siyang nasusunog. Diba? So, pumapait siya. So, pag pumait pag nasunog ang garlic, so, mapapait siya. Diba? So, yan. Guys, ganito. So, pagka nag-translucent na yung onion natin, yun na yung parang sign na luto na. Pero ako, meron kasi akong technique para mas malasa yung pagkain na ginagawa natin. Sa paggisa pa lang, dapat naglalagay ka na ng salt, guys. So, I'm gonna put salt, okay? Bismillah. Ayan, naglalagay ako ng salt. Agad-agad. Okay. Madam, pasuyo naman ito, madam. Ayan, so nagisa na tayo. Ngayon, ilalagay na natin yung meat natin. Okay? So, ayan. Okay, so ayan yung ox tripe, yung mga... This is halal, guys, Ayan. Ito yung libro. Ayan ang sinasabi ko sa libro. Pinakuluan ko na rin to. Pinressure cooker ko na siya. Assalamualaikum warahmatullah. Dahil tumawag sa atin si ma'am para sa kanyang pagluluto ay pina-order tayo dito sa Radia Halal Store. Kaya ito, puntahan natin at mag-order tayo ng karne. Ito na po, dito na tayo. Ito po yung may-ari ng Radia. Yes, boss. 101% na halal talaga dito. Oh, mas. Lalagyan na natin siya. Yan. So, ngayon, gigisahin natin siya dun kanina sa bawang at sibuyas. Na ginawa. Okay. Para mas lumasa. Okay, guys. Yung pa pala. Nakalimutan ko sabihin. So, maglalagay tayo ng beef cubes. Yan. Okay. So, dalawa pong beef cubes. So, yung beef cubes ng, I think it's from Malaysia. Yeah. So, ganito kaliliit. Baby cubes. Okay. Yan. Okay, bismillah. So, maglalagay din tayo ng
paminta. Black pepper. Wala nang black pepper. Yan, black pepper. Okay. Ay, ma-pepper akong tao, guys. Kaya, ayun. Oops. So, yan. Igisahin muna natin siya, ha, para sumiksik sa kanya yung lasa ng cubes and everything. Ayan. Okay. So, ayan, guys. Habang pinapakuluan natin, so, maglalagay tayo ng konting yung sabaw na pinagpakuluan ng beef. So, beef stock to. Okay, guys? Yan. I'm gonna put some beef stock. Okay. Yan. Hindi pa siya kumukulo. So, antay muna natin siya mag-simmer. Guys, katulad yan, sinasabi ko sa inyo yan, yung mga vegetable, pinapakuluan ko ng a little bit sa water. Ay, mga ano yan ha. So, steam water na lang lahat ng vegetable. So, doon ko sila inaano. So, may simmer na siya. Nakalimutan ko kaninang sabihin pala sa inyo, nagagamit tayo nito. Ayan. Anatos. So, maglalagay tayo. Pangpakulay ito actually. Kasi hindi tayo gagamit ng mga, yung mamasita, yung mga, di ba meron yung mga mamasita, mix kare-kare, hindi tayo pwede niyan. So, it's halal kasi. So, it's like, all natural. Naks, all natural daw. So, okay. Ngayon, ayan, naglagay na tayo ng annatto seed. So, nakita natin yan. Actually, it's annatto powder. Mali yung labeling namin kasi wala kasing powder. So, ngayon, ilalagay na natin ang isang ating secret ingredients. Ang pumpkin. Mashed pumpkin, alam nyo guys, okay na okay ito sa mga bata, sa family, di ba, lalo na ngayon panahon ng pandemic. Nako, hindi nila malalasahan at hindi nila malalaman na sobra palang sustansya nung kinakain nila. May pumpkin. Ay nako guys, kung araw-arawin yung ulam to, ay good luck sa inyo. Baka naman ang linaw na ng mga mata nyo kahit naman talagang napakadilim eh. Makita nyo lahat ng hinahanap nyo. Okay guys, so ayan. So ngayon, puro kalabasa yan, di ba? So ngayon, ang isa sa ating talaga namang secret ingredients is, shout out muna kay Francis Pua. Ang Lilis peanut butter. Syempre, ang secret ng curry-currying masarap. Ate. Masarap yung curry-curry mo. Ay, ginamit po ang peanut butter. I see, nakita nyo, ganyan na siya kalapot. So, wala tayong mga bigas, ano yun? Mga malagkit na bigas. Peanut butter and kalabasa lang. Yan. Okay? So, tananin! So, guys, ayan na. Ang ating kare-kare a la pumpkin. O, diba ang arte? So, yan. As you can see, they're all natural. It's halal meat. Woo! And no preservative, no added sugar, no ginkgo biloba added. Guys. So, guys, thank you. Thank you for watching my vlog. See you! Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys, merong dumating sa akin na package. So it's Renovar Ultron. So thank you so much Kedma for sending this. Actually yung Kedma is kung makikita nyo dun kami galing ni Mama dun nagpamper si Mama ng mga facial, ng mga cocoon. So, Kedma siya sa ibang branch and then meron silang branch sa may green belt which is the Black Pearl. Thank you guys! Thank you for sending these. So, ngayon i-unbox natin. Okay? So, meron siyang pahila ko. Thank you. Meron siyang ganyan. Diba? May pagano.
So, pwede siyang suitcase. Yeah. So, ayan siya. Renovar Ultron LED. So, bubuksan na natin siya. Ayan. Taray. Parang ano to ha. Rimowa. Ganon. Tinanin! Wow! Ay, ang ganda. Ang bongga. Oh. Pak. So, nandito nakalagay yung user's manual niya. Yan. Kung paano siya ginagawa, paano siya ginagamit, and para saan siya. Diba? So, kung meron siyang mga light. Meron siyang LED red, merong blue, may infrared red. Ang dami. Diba? So, ayan. Ang galing. Ang bongga. May green. Para pala itong stoplight. So, ayan. Ito ang charger. So, this is the Renovar. May susi pa ang bongga. Key. I don't know para saan. At, wow. Ah! So, pag gagamitin mo siya sa mukha, oo, tama, sa mukha. So, maglalagay mo tong, shades or goggles. Ayun pa. Ayan. So, ganito siya. Actually, nakita nyo na to dun sa diba? So, pinadala nila tayo ng bonggang-bongga. Nakita nyo to itong pinakita ko dun, diba? Nandun tayo sa Sedma. Ayan. Wow. Ang ganda. Renovar. So, medyo mabigat siya. Tapos, nagaganon siya. Para siyang robot. Para siyang spaceship. Diba? Tapos, may marami siyang ilaw sa loob. Parang pag pinito, robot. So guys, ayan. So, anyway, eto na po, na-unbox na natin tong Renovar na to. So guys, thank you ulit sa panood na tong vlog ko. Please, don't forget to like, subscribe, and share my video. Thank you so much guys. Bye! Thank you, Kadma!